Maghuli tayo ng isda para may mailaluto tayo mamaya. Ang meron lang isda sa pond na to, sabi daw nila catfish. Kaya ang gagamitin natin bait ngayon, itong stink bait. Mahilig daw kasi ang catfish na mabaho. Kaya tignan natin. Ayan. Si Jiro ang tagabantay ng fishing pole ko. Siya daw bahala. Is there a fish, Jiro? Wala pa, Jiro. Saglit lang, wala pa. May fishing pole din si Reyna Jess. Ano, wala pa? Gutom na ako. Kung wala kaming mahuhuli na isda, may backup plan kami. You know? May 3 pato. Bawal pala yan. Ala, pinapakain mo. Pinapataba mo na. Stop na sila mamaya. Ala. Mga 1 oras na kami nagpa-fishing pero wala pang isda kahit isa. Mukhang hindi gumagana itong bait namin. O baka wala lang catfish dito. Hindi ko alam. Hinahanap ko yung pinakamalaking hito dito sa pond na to. So sobrang mabaho itong bait. Ginagamit niya plastic para hindi maano yung kamay niya. Ito ang expert fisher natin. Ayan. Tignan natin kung paano niya ikakast. Wow, galing ha. Huh? Hindi ko alam, hindi ko nakita. Madami din nagpa-fishing dito. Pero yung nakita kong isda so far, yung pinakamaliit. Yan lang. Dahil wala tayong luck sa stink bait, try natin itong fake worm. Baka may bass dito, hindi ko alam. Sana. Wala namang catfish, kaya bass na lang. Kasi pag ganito, action fishing. Sana ang malaking bass dito. Wala bang gutom na isda dyan? Wala kaming luck dito sa Miller's Pond. Oh, no! Kaya papunta na kami sa isang spot na sigurado madami kaming mahuhuling isda. Tara! Hello! Do you have any catfish? 2 whole catfish, please. Ganyan kasimple. May 2 catfish pero walang ulo. Malinis na. Hindi kailangan linisin. Tada! Nakauwi na kami dito sa bahay. Nakahuli kami ng 2 catfish. Pero sa grocery lang. Abangan po ang paglaluto sa susunod na video. Bye-bye!